na nagpuon ang Philippine Army nagkaigwanin intel driven operation. Sagkod nagkaigwanin na turuparan an duwang lado digdi sa sarong harayong barangay sa Banwaan kan Piudoan. Digdi nagpuon so purutukan nagkaigwanin running gun battle nakanto sa Linderos sakop na kan Sorsogon. Okay. So yan ang informasyon na nakalap niya to, and abangan ani ba pa na detalles tungkol sa bagay na ini. Kailan ta nagdadalagan na sumpit kurit mo yan ang mobile na pasiring duman sa area para sa follow-up. Kasabay niya to si Boy Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Kuya Jim. Yan po ang flash report. Dagdag na istorya hala dyan sa luwas. Aligadong tulo ang tumbado Kuya Nems. So abangan po ang development kan istoryang iyan taod-taod. So permi po magantabay sa DCGB. Kuya Jimmy, ingat po kamo dyan ni Kuya Boy, ha? Okay? Nagturuparan na naman Kuya Nems. Nagturuparan na naman. Sabi nga ni bagay ni daan day pwedeng pagsaralakon parang tubig at langis. Kamo Kuya Jim and Kuya Boy, ingat-ingat kamo dyan, ha. Pasiring tabihan dyan sa Tercer Distrito kan Albay. Kanabangan ang mga development stories. Taod-taod sana. Mientras tanto, mga tugang tinawani na sigurasyon kan gobyerno probinsyal kan Albay na padagos ang patrabaho kan mga proyektong makakatabang sa progreso kan probinsya. Ipinaliwanag ni Provincial Engineer Dante Baclao na sa administrasyon ni Gobernador Francis Bichara, padagos ngunyan ang pagpakarhay sa mga health facilities para sa makaresibi o para mas makaresibi sa mga o makaserbi sa mga pasyente. An sa iyang tinawanin punto, iyo ang rehabilitasyon kan Siga Memorial District Hospital sa syudad nin Tabaco kung sain dinugangan ang bed capacity mantang igwaman nin na dialysis center na magkakaigwanan nin operasyon sa mas lalong madaling panahon. Sa segundo distrito, igwaman nin dialysis center sa may Albay Skin Clinic Siringman sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Ligao City. Ining mga Kuya Nems, ining mga dagdag na mga bed capacity, mga parantabay, dakulang tabang po ini, dakulang tabang po ini sa tuya tangani na in kaso magkaigwa kita ng mga emerhensiya dahil po na nag-aabot sa punto na kung sain-sain na sanatabi ang mga pasyente na kalatag. Minsan pag malaog ka sa mga pampublikong hospital, sa sobrang kadakol, tabi mga tugang na mga pasyenteng naka-admit, minsan mas garo mamamatian mo Kuya Nems, garo mas lalo kang magkakahilang, no? Mas lalo kang magkakahilang because dai ka na sa tamang lugar. Minsan yaw sa may tampikan pinto, pig-argi-agihan, ano? So dako lang tabang ini tabi mga tugang sa satuya mga hospital, tangani na magkaigwaning komportable, no? Tapag sinabing maho-hospital ka dapat mararahay po kita, bako sumas lalo po kitang nagkakahilang, no? Madadagdagan ang hiling kakaisip, mainiton pa ngaya. Yan ha. Anyway, para sa mga paraantabay niya tungo niya na pagkahapon, Diyos marhay na pagkahapon po sa Indogabos. Madali unsanan panahon, Lunes na naman, kutsados na tabi kan bulan ning ano na ba ya? Mayo na. Mayo na. Mayo dos na po mga tugang. Pirang aldaw na sana ma-eleksyon na, ano? Sarong simana na salata sa Lunes tabi.
election period na tabi sa Lunes, mga paraantabay, no? Election period na sa Lunes. So dapat igwa na po kamo ning konkretong listahan kan mga bubutuhan, no? Igwa na kamo kan listahan kan mga bubutuhan. Kundi so iba nagduduwa-duwa pa, you have to make up your mind. Danganing mas madali po ang pagboto ta on Monday. Ma-shade na sa nakita. Dahil na kita naghuhula pa. No, tangani man na matapos tulos ang election period. And of course, makauli man tulos kita sa na kita magparatsamba, no? So sige. Good luck tabi sa gabos na mga botante sa maabot na eleksyon, no? And so sa presente po mga tugang, igwa akong nahihiling na magayon-gayon na daraga na pasiring sa sakuyang hampangan ngunya na pagkahapon. Nasa screen na pala. Maray na hapon tabi sa mo parte una ako binayaan mo na ako. Maray na pagkahapon partner, maray na hapon sa gabos sa mga parantabay. Akala ko iniwan mo na ako. Ay, iyon ang day mangyayari. Ayan. Ako naman. Busy lang padagos ang preparasyon para sa eleksyon. Yung nga sabi ko partner, no, sa pag-eleksyon, sa pagboto sa Lunes. Oo. Mas magayon ay na kita listahan ka na no. Kan mga bubutuhan. Tama ko na dumana kita maisip pa kita pag-abuta duman sa presinto. Yes. No, tani mas madali shade kita kasi shade. Tama. Patakita kan indelible ink. Larga. Oh, ingatan sa na partner na kung nakalista iboboto, day nanggad kong pakaboto, day nanggad kong iwaltak ko sa iyo. May pagwaltak kasi may pangaran pa kung sisay ang nagboto. Rimate kita saan. Oh, anyway, sa mga jóvenes naman, mga bagong first timer na magboto, no? Minsan na i-invalidate ang sa tuyang mga boto because sarala sa tuya na mga apod kini the way na magboto kita. Correct. So we have to know paano po magboto, no? Yes, So kung dahil pa kita tabi tatao, be honest, magpaturo sa tatao. Igwa baga dyan keep mga pwedeng mag-assist, di ba? Yes, yan ang mga- Electoral boards, Correct. yaon dyan, yaon man Correct. su PPCRV para mag-monitor man, di ba? So kada ko lang pwedeng mag-assistir sa tuya partner. Correct. So good luck ha, sa perang aldaw na sana, May 9 na, dapat na kitang magpili kang Opo. magiging marhay, as in, syempre nakasalalidig lang sa tong futuro, di ba? Eksakto sa Lunes na partner. Eksakto Ika, sa handa rong ka na. semana. Ako, Preparado ka na. prepara. Day pa partner nagpupuon an filing of candidacy. Nakapili ka na. Nakapili na ako kung bubutohon ko. Tigalat ko na sana kung madalagan or day. Ayun. Very good pala si Gray. Advance. Yes. Okay. Ngayon na pagkahapon partner, may bisita kita. Correct. Oo. May makakaibahan kita from Hands of Our Children, si Madam Annabel Sabado, para sa satuyang Peace Advocacy for Children sa mga Okay. kaakian. Yan. And makakaiba ta siya via Zoom. Marina pagkahapon, Ma'am Annabel. Welcome po sa programang Usapang Pamilya with Jenny and Kuya A. Magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang hapon po sa mga taga-Bicolana at taga-Bicolana po. Opo. If I know, sa info, taga saan ka po, Ma'am Annabel? Taga Manila po kami sa Children ng opisinan po namin sa Quezon City. Okay, so magtatagalog tayo ngayon, Yes. partner. Mapapalaban ka, partner. Magtatagal. Mauubos yung sinakong Tagalog natin ngayong hapon na ito. Okay. So you are having this we are having this peace advocacy for children. Ano? Peace advocacy for children. Kapayapaan para sa mga kabataan. Tama. Ne? Okay. So, Ma'am Annabel, ano po o gaano po kahalaga ang pagbibigay panahon at atensyon sa ating mga anak? Panahon at atensyon sa ating mga anak. Ma'am Annabel. Yes po. Napakahalaga po na kailangan tayo magkaroon ng panahon sa ating mga anak. Dahil tulad ko po, ako po isang ina na kung saan single mother po ako. Kaya po ako naririto sa aming sa Hands of Our Children dahil ang aking anak ay nabiktima po ng mga friending organization po ng CPP, NPA, NDF. Okay. Po,
dahil din po sa karanasan ko bilang magulang, bilang nanay ni Ray Christian Sabado, ay naririto po ako ngayon, binabahagi po yung aming karanasan, yung aming personal na karanasan, na kung saan bilang magulang kung ano yung pinagdaanan po namin ng ma-recruit at mabiktima ng lies and deceptions ng mga legal fronts ng CPP, NPA, NTF po. Okay. Ano po ma'am kaya ang pwedeng mangyari oras na bilang isang magkulang sa oras, atensyon sa mga bata? Actually po, hindi lamang po oras at attention. Kumbaga, yun nandun tayo, kailangan tayo na bilang magulang, alam natin ang bawat kinikilos ng ating mga anak. Bakit po kamo? Kasi naghahanap sila ng may mga tanong sila na hanapin nila yon sa mga kaibigan nila, sa mga nakakasalumuha po nila, na kung wala tayo dyan sa tabi nila, na nakikita nila na masasagot ang kanilang katanungan, talagang mas papanigan nila mas papanigan nila at pakikinggan nila yung mga sinasabi ng mga taong nakakasalumuha nila at saka yung mga kaibigan po nila. Mas mainam na anumang katanungan na nasa isipan nila ay dapat ay mabigyan natin ng tamang kasagutan ito at tamang paliwanag para maintindihan nila kung ano talaga ang nangyayari, paano nila maiintindihan yung sitwasyon at masasagot yung sa kanilang level na pananaw. Tayo mismo mga magulang ang kailangang gagabay sa kanila. Okay, so hindi kung kahit na sino-sino or kung kani-kanino na Yes, lang. kaya baga partner, importante yun na araman siguro na kang mga parents kung sisay ang mga friends, ang mga nakakasalamuha kung sa inyong mga aki, di ba? Yes, sa mga aki man, sa mga batang nakikinig ngayon, pag tinanong tayo ng mga nanay natin, ng mga tatay natin, ng pamilya natin, kung sino-sino ba ang iyong kasama, kung saan ka pupunta, and we have to tell them the truth. Diba? Okay. Ma'am Annabel, ano po ba ang posibleng mga challenges na pinagdadaanan ng mga bata na bihirang maiparating sa mga magulang na minsan rason para ma-involve ang mga bata sa mga tinatawag natin mga illegal activities? Usually po kasi yung mga tanong sa kanila is yung halimbawa yung kanilang nararamdaman. Minsan kasi nahihiya sila. Nahihiya sila kung yung nasabihin ito sa kanilang mga magulang. Kaya dapat ang magulang po dapat magkaroon ng communication na very close. Katulad ko, bago ma-recruit ang aking anak, lahat po ng detalye na nangyayari sa kanyang eskwelahan, na kung sino nakakasalamuha niya, alam niya po. Pero dahil po very adventurous at saka napaka-porsigido nito na kailangan alam niya yung magiging lesson niya kinabukasan. So anong nangyari po, may lumapit sa kanya at nagbigay sa kanya na tutulungan kita. Dahil ako nga din ay single mother po ng panahon po na yon, akala niya tutulungan siya. Kaya yun din ang dapat natin ilagay sa isipan ng mga magulang at sa mga kabataan. Hindi lahat ng lalapit sa inyo ay talagang tutulungan kayo, ay talagang kakaibiganin kayo ng totoo. So dapat maging mapanuri sa bawat kaibigan na tao o lalapit sa inyo. At kung ano man ang gumugulo sa isipan ninyo, huwag kayong dapat mahiya sa mga magulang ninyo na ibahagi ito. Kasi may mga bagay talaga na nahihiya tayo bilang mga anak. Pero mas mainam na sabihin natin ito sa ating mga magulang. Kasi bakit mas maiintindihan ka at mas i-guide ka at mapapaliwanag sa inyo. Katulad halimbawa, nahihirapan ka sa klase, nahihirapan ka sa isang subject, masabi mo yun sa magulang mo, baka mas may magandang paraan ng magulang mo, baka merong pwede kang hanapan ng tutor o kaya na makakilala na posibleng makakatulong sa inyo o mabilhan ka ng aklat na mas makakapag-enhance pa ng mga enhance sa iyong skills o sa larangan na napipinto mo o sa kurso na naka-align sa iyo. Kasi yun minsan ang nakikita ko sa mga kabataan,
At pag nahihirapan, ayaw na magsabi kasi baka mapagalitan ng nanay, Yes. pagalitan ng tatay, baka pag-expect ng husto ang nanay. Might as well, nanay, nahihirapan ako, pero wag kayong mag-expect, gagawin ko lang yung paraan, yung best ko para maibigay ko yung maibest ko maibigay ko yung best ko para sa inyo at para na rin sa future ko. Okay. Mas better kasi yung na may constant communication bawat magulang at anak. Ayun. Apo. So, Ma'am Annabel, follow-up question lang po. In case, Ma'am Annabel, na yung mga magulang, no? Sabi nga natin, 'di ba? Alam natin, kilala natin yung mga anak natin. Ano ba pwedeng gawin ng mga magulang in case po na may hindi sila para may kutob sila na may tinatago ang kanilang mga anak sa kanila? Ano pong pwedeng gawin ng mga magulang para hindi naman masaktan or hindi naman parang hindi matakot yung mga anak na magsabi sa kanila ng totoo? Okay po. Katulad ko po, nung mayroong na ako nararamdaman na kakaiba sa aking anak, na hindi na pala siya pumapasok, nararamdaman ko yon. So, ang ginawa ko, nag-surprise visit ako at nag-heart-to-heart talk po kami. Kasi minsan, may mga bagay kasi na may mga anak na ayaw ng paulit-ulit na sinasabi sa kanila. Paulit na pinapagalitan sila. Pero, nung mga panahon na yon, tinitingnan ko kung ano yung mga nangyayari sa kanya, ino-obserbahan ko yung pag-uugali niya. Nung makita ko nang may kakaiba, kinausap ko na siya ng heart-to-heart talk. Pero, kailangan pa rin tayong mga magulang na maging vigilant po. Sa lahat ng mga kaibigan na nakakasalamuha niya, alamin natin kung sino yung mga nakakasalamuha o yung mga friends niya. Better kung kaya ninyo na dyan sa bahay ninyo para nag-guide ninyo, hindi lamang anak ninyo, pati mga kaibigan niya ay nakikilala nyo rin para alam nyo po kung nasa tamang landasin ang anak niyo. ayun. So, monitoring, communication partner, di ba? Ma'am Annabel, bilang magulang, ano ang pwedeng maging good practices na dapat maipakita sa mga bata o raise awareness sa schools at communities on peace? With regards that po, better na sa bawat gagawin or symposium natin na ng mga anak or sa mga sa pagbabahagi po, halimbawa katulad niyan na nagkakaroon tayo ng insurgency problem sa mga kabataan na nabibiktima, tayo mismo magbigay ng awareness sa mga kabataan. Nak, mahal na mahal ka namin, pero sana wag kang sumali sa mga ganitong organisasyon. Bakit kamo? Kasi hindi ito ay magpapahamak sa inyo. We need to get more research. Ilatag ninyo sa mga anak ninyo yan para malinaw na ilalagay natin sa puso nila na hindi dapat galit ang ilalagay sa puso ng mga kabataan, kundi pagmamahal ng isang magulang at pag-aaruga. At hindi sila basta investment lang, kundi prepare mo sila bilang mga maayos at maganda para sa kanilang magandang kinabukasan. Hindi para sa kanila yung ginagawa nating mga magulang, kundi para sa kanilang future. Okay, sige, may apot ka pa, partner? Wala na ako partner? Yes, Ma'am Annabel, wala na po kami ning katanungan unless may mensahe ka pa po sa lahat ng mga magulang na nakikinig ngayong hapon. Go ahead. Yes po, sa lahat po ng mga magulang na mga nakikinig po ngayon, lagi po natin tatandaan na tayo mga magulang ang tutulong at aagapay sa ating mga anak. Alamin ninyo yung mga nilalaman ng mga Facebook ng mga anak ninyo. Alamin ninyo yung mga organisasyon na sinasarian ng mga anak ninyo. Wag nyo po silang papasalihin sa Anak Bayan, LFS, CGP, Kabataan Party List and Gabriela, and this will lead sa mga kabataan na napapasampa po sa mga kabunukan at nagiging NPA. Okay. Beware. Lamang po. Maraming Thank you so salamat. much, Ma'am Annabel. Yan po mga parantabay, si Miss Annabel Sabado, kang Hands Off Our Children, para sa peace advocacy sa mga kabataan. Sige, partner. Salamat po, Ma'am Thank you so Annabel. much. Thank you so much.
Maraming salamat po. Okay, mabalik kita partner. Yes, oo. Alagad partner sa tuyang pagbabalik, ikaw ay mag-iisa ulit. Mag-iisa ulit na naman ako. Okay, Okay, sige. thank you so Iwanan much, mo na ako hanggat gusto mo. Okay, sige. Pagbabalik ko, matauban kita ng 50 peso Wow, load yes. from Nong's Meat Shop. Okay, sige. Bye-bye. Sige. Mga tugang, mabalik kita. Oras na to, alas 2:32. An oras hatod sa Indokang Pampers. Buong gabi, walang palit. Posible. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Bimeg Integra Tri-Fast, kakampi mo sa panalo. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of Bimeg Integra Tri-Fast. Break time muna. Don't forget to level up your brakes with Coke Panalo Brakes Promo. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Jordan Alpaharo, Boses kan Kabataan, Taga-Radyo, Serbisyo, Aprobado, Numero 2, Konsyal sa Legazpi. Alpaharo J, ang satuyang konsi. Alpaharo J, ang satuyang konsi. Alpaharo J, ang satuyang konsi. Matinyabang tulos madadalaganan sa syudad ng Legazpi, satuyang maaasahan. Jordan Alpaharo, Numero 2 sa Balota. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok. Ang Bimeg Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromhexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of Bimeg Integra Tri-Fast. Sa tulong ng Bimeg Integra Tri-Fast, may tripling panlaban ang alaga nyo sa sakit. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of Bimeg Integra Tri-Fast. Ako po, si Julius Kuya Chap Manahan, broadcaster, Daragenyo, ulay nang nagataong kaugman as in serbisyo sa inyo sa radyo. Nagamawot po akong ipadagos ang serbisyo publikong ini sa paagi San Consejo sa Banwang Daraga. Let me lead you and empower you, Banwang Daraga. Pagura ka mo binago, ura man tabi magabago. Julius Kuya Chap Manahan. Numero 10 sa balota para konsehal sa Daraga. Malamig sa malamig. Sa malamig sa malamig. Sa malamig sa malamig. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Umiikot na
COVID post from a student mula sa Universidad ng Kulam. Kampon lang ni Demonyo Emoji ang di naniniwala sa vid na to. Pansinin nyo yung lalaki, biglang nilapa katabi niya pagkaturok sa braso. Oh, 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 oh. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Hashtag one like, one prayer. Exclamation. Share number 2 all. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide, made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Mga tugang, welcome back sa programang Usapang Pamilya ngayon Downing Lunes. Petsados na kan bulan ning Mayo taong 2022. Okay, sige. Sabi ko kasubago, Kuya Nems, mananao kita ning 50 pesos na load ngunyan na pagkahapon. Ano? Mananao kita ning 50 pesos na load ngunyan na pagkahapon. Okay? Sige. Para sa mga paraantabay niya to sa satuyang Facebook Live. Pero bago yan, sabi ni Chit Ate, marahay na hapon po Kuya, watching from Stanza, Legazpi City. Thank you so much, Ma'am Chit Ate. Kay Pael Espiritu, good afternoon daw Kuya A and Ma'am Jenny. Tanong ko lang, ilang party list ang dapat botohan sa balota? Sa mga nagtatanong, sa mga naghahapot po kung pirang party list da atabi ang pwedeng botohan sa balota, saro sa natabi. Kapag ka nagsurat ka mo or nag-shade ka mo dyan ng more than one or naging duwa tabi an sa indong binotohan na party list, ang party list po na sa indong binotohan na duwa or mas dakul pa, ma-invalidate po yan. Ano? Yan, sa naghahapot kay Sir Pael Espiritu, saro sa na pong party list ang dapat niya itong botohon. Ano? Kabaw na po bahala. Kaya marapat dapat lang na hanapon ta po o aramon ta kung ano ang party list o anong numero kan party list na sa tuya na bubotohon. Tangan hindi na kita magpara basa, no? Aramon ta po kung ano anong numero kan party list, diretso po kita duman, tapos hidan ta subilog. Kamo na po bahala kung anong party list ito. Tangan na dai kita malibong, no? Kung baka mabasa pa kita saro-saro, mahalo yun kita kaan dyan sa presinto. So kabatch mo ito na sa luwas, nag-ice cream na, ika
nagahanap ka pa kan party list. Sa dakulon po kaya bagayan ng mga party list. Ano? Saro sana po na party list. Alright? So, malinaw, Sir Pael Espiritu, saro sana po. And sabi naman ni Jeros Orpiada, good afternoon po sa indong duwa Kuya A and Ate Jen. Thank you po sa load. Lalong-lalo na sa Nong's Meat Shop and sa DCGB at sa usapang pamilya. Salamat man po sa Indo. Kamo po ang nagpapaload sa saliro nindo. 'Di ba? Apod kayan, kamo po ang effort para diyan. May lost and found garong niya na pagkahapon akong nahiling. Anyway, yaon tabi an station manager kan 97.1 OK FM, si Sugar Azúcar. Sugar na Azúcar po. Yun. Siya po ang bago kong partner ngo niya na pagkahapon. Yes. SM Shugs, ano lamang tabi iyan na sa imong kapot-kapot? Uni kaya na padigdi kaya ako no na ipalabo sa inyong programa. Sabay muna marhay na hapon po sa gabos na viewers as and listeners po kang DCGBA po. Gusto ko DCGB. Always number one. Gusto mo, okay ka. Ngunyan, Nonoy, may igo ka din bisita po ngunyan. Sarong naka-proud man ta, kaunistong lalaki ka ini. May nawaran ning wallet at may laog pati ining meron ako lang amount pati pero di ko na sa sambiton kung kung piraso laog ka ini apunan ta si Frederick Lorilla na iyuman po ang nakapurot kaining wallet na ini. Frederick maridigdi? Frederick Lorilla. Okay naman, nakisumong-sumong ko sa programa niya. Sige. Okay, si na Frederick. Okay, thank you so much tabi SM Sugar. Kay puhan ko talaga kikaurong ngayon na pagkahapon. Okay, Frederick, maray na hapon sa imo. Good afternoon. Yes po, good afternoon. Napadigdi ka sa DCGB. Ano ang sa tuya na katuyuhan, Frederick tabi? Bali po ba, sir, may rani-rani ka, Frederick tabi, sa microphone, okay? Bali po, may nakuha po ako, sir, sa kagabi, mga alas 8 po yata yun. Mga sa may, bangge. Opo, sa may Buragwis po, sa may palabas. Okay. May napansin kasi ako, sabi ko, parang wallet yun. Kinuha ko, tapos syempre, yung pagkakuha ko nito, hindi ko muna siya binuksan yung pagkakuha ko kasi baka sabi ko may mga nakakita tapos magsasabi sila na sa kanila yun. Hindi ko pa nakikita kung may ID ba o wala. Baka pag sinauli natin, hindi na baka mapunta sa ibang tao. Sa iba. Oo. Sabi ko, mamaya na lang pagkasundo ko sa kapatid ko, saka ko na lang siya bubuksan. Okay. Pag uwi ko, sinearch ko yung pangalan niya sa Facebook. Hindi ko po siya nakukuha. Sabi ko, baka kailangan niya rin ng wala sa Facebook, that's why dahil mo siya na uli personally. Opo. Usually kita baga pag nakakakuan na si-search ta na sa Facebook and then titauta na sa personally kita nakikipag-meet up doon sa nakawara kang wala siya sa Facebook, wala siyang pangalan sa Facebook, social media. Okay. So, taga saan na yan? From Barangay 22, Binanwahan. Binanwahan. Okay. So mga arani lang yan arani man sa Binanwahan sa mga taga Binanwahan po, yaon po digdi sa booth kan DCGB ang lisensya ni Juvenir Alcantara Alcera. Juvenir Alcantara Alcera. Yan, sa nakakamidbid po kay Juvenir Alcantara Alcera, yaon po digdi an sa imong lisensya asin an sa imong wallet na may laog ning dakulang halaga. Okay. So, ngunyan, kung dahil na maabutan ini na iwawalat mo na digdi ining or isa imo man giraray idadarahon mo, paano ka makokontakan tag sa diri? So, bali po,
Pwede po i-wallet ko na lang po kay sir. Oo, okay. Okay, sige. May dumanong kita taon to. Ano, tamang tama. Shopping kami ni SM Sugar. Ano? Okay. Anyway, yaon po digdi sa PBN, sa DCGB, and OKFM, ang wallet as in lisensya ni Jovenir Alcantara Alcera. So, sa mga nakakamit-bid po kay Sir Jovenir, pakisabi na lang po sa iya in case na dahil siya nagdadangog niya, but hopefully nagdadangog siya, ang maaraman niya na ang wallet niya yaon po digdi sa PBN, DCGB, and OKFM. Okay? And I'd like to take this opportunity naman, Kuya A. Taini kaya si Frederick Lorilla, ikaduhang beses niya naman nakapurot na actually init na pasiring ini sa OKFM Kasubago. And sabi ko na ako ano taman yan sa DCGB ta, of course nakulong tang para daw man buong yan. So sabi ko na ako para ano man sa kamarayang buot, pagiging honest kining lalaking ini si Kuya Frederick Lorilla, kaya talaga sabi ko na ako you have to announce the ano yan kang lost and found of course would like to ano man tawan na on raman ining si Frederick kan sa iyang pagiging honesto. Second time niya na inita tigpa-istorya ko man sa iya kasubago kung paano niya napurot sa iya napurot ining wallet, and of course sabi na nasabi niya man kasubago na alos ikaduhang beses man ining niyang ikaduhang beses nakapurot na araw ka ining sitwasyon, Kuya A. Mapapasana all ka na sa SM Sugar, ano? Yes. Sana kung may mawalat man po kamo, si Kuya Frederick ang makapurot. Tanganin na nakakabalik. Magpuon mo yan, ipangaji na nindo na sana ngayon. So wallet ko nakapurot kay si Frederick Lorilla. Anyway, si Frederick taga Buraguis, no? Taisan po. Taisan. Oh, from Taisan. Ko lang po siya sa Buraguis. Okay. Single? Opo. Oo. May jowa? Igo po. Maswertiho ng jowa mo. Sorry girls, may jowa na si Frederick. Pero salamat Kuya Frederick Lorilla sa kamarayang buot. Sana magdakul pa ang arog sa imo na mga unistong tao at sa tuya pong kumbaga mga model na arog kini Frederick Lorilla, and sana apod kini sabi nga inda mas dubli da ang mabalik sa imong biyaya, di ba? Pwede na pang-usapang pamilya naman ako. Pwede na. Sa puon po sa aga. Sige po, salamat kay Kuya Frederick. Okay, yan po si SM Sugar kang 97.1 OKFM, and of course kay Sir Frederick Lorilla. Salamat sa maray na buot. Thank you so much for being honest, for being very, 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 very honest. Okay, thank you so much. Salamat Kuya A. Listo mo yan si Kuya A. Mabaliw man ako naman sa ibang taon. Okay. Good news, kay ano po kayo to? Si Mr. Alcantara Alcera, no? Yaon po digdi sa DCGB and OKFM an sa imong wallet kasabay ang sa imong lisensya. Dahil kada kaya na search sa Facebook, tip ko ini Kuya Nems, tip ko ini sa mga nawawa running wallet or lisensya. Kung ano po ang nakasurat duman, halimbawa, maski sabihon tanan na ngunyan ngaya ang pangaran ko iba sa Facebook, baga kaya iba-iba na ang pangaran, iba-iba na ang pangaran sa Facebook. Minsan baraliktad na letra, minsan Chinese character, Korean character, tapos minsan ang pangaran mo bako tunay na pangaran. I don't know what is the reason behind. Ang tip ko po sa Indo, in kaso mawara po an sa Indong mga dokumentos, ID, ATM cards, lisensya, ano man po na may link sa Indong tunay na pagkakakilanlan, pwede po nindong baguhon ang pangaran nindo sa Facebook, as in isurat or ilaag po so tunay nindong pangaran. Baguhon po ang Facebook, as in ilaag po so tunay na pangaran, tangani na pag sinearch po kamo kang nakakuha kan mga nawawara nindong mga dokumento, makukuha po kamo, message po kamo, as in makakabalik po sa Indo ang mga documents, mga IDs na mawawara po sa Indo. Okay?
Saro na naman po na honest, very very honest na tao ang nakakuaning wallet and lisensya na may laog na kwarta. Okay? Sige. Mabuhay ka, Kuya Frederick. Ang sa imong mga magurang very proud. No? Very proud sa arog kayo na ugali. Pag nakakapurot, nakakakua, bibalik po sa tama na tao. Or kung dahil niya maibalik, riranihan niya sa mga tao, opisina, organisasyon na mapagkakatiwalaan na matabang para mabalik po ang mga nawawara. Sabi ni Mary Jane Lorica, that's my brother. Okay? Tugang pala ni Ma'am Mary Jane Lorica ni si Mr. Frederick, ano? Your parents are so proud of you, Sir Frederick. Sana all, Kuya Nems, sa taong magbalik ka mga nawawara, di ba? Paano kaya yan? Sa Lunes, sa aga na kita mapaukod, ano? Sa aga na kita mapaukod, we are running out of time, mga tugang. Mabalik po kita sa aga. Ano? Sabi ni Ma'am Jane, that's my brother Frederick Pineda Lorilia. Yan. Thank you so much. And then sa ano yan, proud na proud si Ma'am Mary Jane Lorica sa iyang tugang. Ano? Even ako, proud mo na ako, nakakapwa ko Ligaspeño Arugani. Sana gabos, ano, Kuya Nems, nakakatats, no? Nakakatats. Alright? So, sa mga nagarantabay ngunyan, maray na pagkahapon po, sana igwa ka mong napurot na adal ngunyan na pagkahapon. Kasi bago sa tuya na guest, thank you so much. And of course, sa nangyari ngunyan na pagkahapon sa tuyang bisita na nag-uli ning mga importanteng bagay na napurot niya, sana day ka magbago. Ano? Sige bago kita magpaaram, igwapong kasabihan. Bitaminang pampamilya. Honesty is often very hard. The truth is often painful, but the freedom it can bring is worth the trying. So arugon ta po si Sir Frederick, si Kuya Frederick, ano, na honestong tao. Right? Anyway, may mga nagpapahabol pangunya na paghahapon. Sabi digdi, Merry Christmas po sa inyo, Kuya. Sa aga na kita mananauning 50 peso load, wala na kitang oras mga tugang. Ano, mabalik rin kita. Salamat tabi sa tuyong mga nakaibanan kay Kuya Nem sa Lado Technical, kay Richard sa IT Department, sa kuyang kapartner ni kay Ate Jen, kay SM Sugar, kay Ma'am Annabel Casubago, and then kay Sir Frederick. Ini po si Kuya A. Salamat sa aga naman. Bye-bye. Sa inyong nadangon ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Vince Baltazar na Vince Baltazar na Board member sa Segundo Distrito
Numero 3 sa balota, Vince Baltazar, para board member sa Segundo Distrito, Canalbay. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakaos sa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Mga Ligaspeños na inyato pagligawan, iboto Sunshine Imperial for City Councilor ng Siyudad ni Legazpi, numero 14 sa balota. Sunshine Imperial, numero 14 sa balota. Sunshine Imperial, let's go! Serbisyong malala o magboses kan kababaihan kon si Shine. Sunshine Imperial, serbisyong maaasaran kasurog kan kabataan kon si Shine. Sunshine Imperial, edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro, kay kon si Shine. Sunshine Imperial, You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Eksaktong alas 3 ning pagkahapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Para sa pangalastras na pagbabarata, digdi po sa radyo DCGB, ngunyan aldaw ng Lunes, petsa 2 kan bulan ng Mayo, taong 2022. Nangapudan ang grupong Bantay Bigas sa gobyerno na tawanan ng direktang subsidiya ang mga paraoman in Paroy para matabangan sindang makayanan ang nag-iitaas na gastos sa produksyon in Paroy. Sigun sa Bantay Bigas or kay Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo, na dapat magkaigwanin na 15,000 pesos na direct subsidy gikan sa gobyerno ang mga paraong matanganing masustiniran ang gastos ninda sa fertilizer or pataba. Sinabi niyang bako sufisyente ang 10 bilyones na Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF sa ilaram kan Rice Tarification Law para makatabang sa mga paraoma. Tinawan pa rin doon Estabillo na pisarkan halangkaw na gasto sa produksyon, pinagpapabakal or pigpapabakal paman giraray kan mga paraoman in Paroy ang sa indang ani sa mas hababang presyo dahil sa padagdag nin mga imported na bagas. Enot kini, ipinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagtaon ng 5,000 pesos na tabang pinansyal sa mga paraoma na nagbubungkal kan 2 hektaryas na lote asin pababa. Yan ang pang alas 3 na pagbabarata. Digdi po sa radyo DCGB ni po si Kuya A.
marhay na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bay! Paano na nga ni magboto sa party list? Simple man siya na. Magduman ka sa listahan kan mga party list. Hanapon mo ang hugis itlog, kataid kang numero 18. Asin luway-luway mong isi. Numero 18? Iyo, basta tandaan mo. Sa rusanaan pipiliun mo. Dahil pwede ang 2 o 3. Dapat numero 18 sana. Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Numero 18 sa balota. This political ad speed for by Bicol Party List. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo. Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast